Narito mga kaswerte, ang tamang paraan sa pagsalubong ng parating na bagong taong 2022 para tayo ay buena sinat swertin pumasok ang pera sa atin. Bukod sa Pasko, nakagulian na nating mga Pinoy ang paghahanda sa bagong taon. Maraming mga pamahiin na tayo ay sinusunod tuwing sasapit ang bagong taon. Narito ang ilang mga pampabuenas, pampaswerte at pagpasok ng grasya sa taong 2022. Para sa ating mga kasuotan, mga kaswerte, mas mainam sana kung bagong damit at polka na damit ang ating susuot. Ang mga bagong damit ay nagpapahayag ng panibagong swerte. Ang mga damit naman na mayroong polka dots o bilog-bilog, ito ay nangangahulugan na maraming pera na darating sa iyo. At syempre mga kaswerte, Mainam na panatilihin nating malinis ang ating buong katawan. Kapag maliligo ka, budburan mo ng ilang kurot ng asin ang iyong tubig. Ito ay para matanggal ang mga malas sa iyong katawan at maiwan na ito sa lumang taon. Para naman sa pagkain, naiahanda natin sa pagsalubong ng bagong taon sa ating hapagkainan. Kailangan ay mayroon tayong labing dalawang bilog na prutas. O hindi naman kaya ay labing tatlo labindalawa dahil ito ay simbolo ng labindalawang buwan sa loob ng isang taon. Kapag labing tatlo naman daw, mas mainam na mayroon kang pasobra. Ang paghahanda ng mga bilog na prutas sa ating hapagkainan ay nangangahulugan na masagana at maunlad sa loob ng isang taon. Maaari din tayong maganda ng meatballs at mga palitaw na bilog ang yari. Maghanda rin tayo ng pansit at espageti para sa ating mahabang pamumuhay. At pagsapit naman ng alas 12 ng gabi, mas mainam kung tayo ay sabay-sabay kakain ng buong pamilya dahil sumasagisag ito sa matibay at pagkakaisa ng isang buong pamilya. Iwasan naman nating maging mainitin ng ating ulo. Mas maganda na sasalbungin natin ng bagong taon na tayo ay nakangiti at magaang ang pakiramdam. Batingin din natin ang bagong taon. Happy New Year at manibagong bagong taon ang lahat ng ating mga kasama, kapitbahay, kaibigan at mga katrabaho. Mainam din kung ikaw ay mag-share ng iyong handa sa inyong kapitbahay. Ito ay nagpapakita ng isang magandang ugaling Pinoy. Ang pagbibigay sa kapwa ay mayroong isang magandang kapalit sa iyo. Huwag mo rin kalimutan na dapat ay kumpleto ang ating tubig, asin at bigas. Ito ay upang maging masagana at maunlad ang ating mga kabuhayan. Kailangan ay mayroong kaling bawang at dahon ng laurel. Ang bawang ang magtatanggal ng kamalasa na nagkaroon ka sa toong 2021. At ang dahon ng laurel naman ang magbibigay sa iyo ng swerte. Iwasan mo muna ang magwalis kaswerte sa umaga ng January 1. Ito ay parang itinataboy mo ang magandang swerte na dapat ay papasok sa iyo. Mas mainam at mas maganda kung sa hapon ka na lamang magwawalis. Pilitin mo na hindi ka maglalabas ng pera sa bagong taon. Kung ikaw naman ay mayroong negosyo, kagaya ng tindahan, online seller ka, o kahit anong negosyo na mayroon ka, ang unang pera na papasok sa iyong negosyo ay iyong itabi. Samaan ito ng tatlong piraso ng dahon ng laurel. Pagsapit ng alas 12 ng gabi. Maglagay ka ng maraming bariya sa iyong dalawang bulsa. Ngayon din ng mga perang papel. Ito ay para maging masagana ang pasok ng pera sa iyo. Maganda rin kung ikaw ay magbibilang ng perang papel, papasok ng inyong pintuan. Kaysa magpaputok ka, mas mainang kung tayo ay magpapatugtog na lamang ng ating mga stereo. Lakasan mo ito para ang mga malas na nasa paligid at loob ng ating bahay ay umalis ng tuluyan. Pagsapit ng alas 12 ng gabi, pagsalubong natin sa bagong taon, tayo ay lumundag. Sama na rin natin ang ating mga anak. Ang sabi nila, ito daw ay nakakatangkad. Pero ang totoo, ito ay isang magandang gawain para mas maraming blessings ang dumating sa atin. Ikaw, excited ka na ba sa pagsalubong ng bagong taon? Para mas madagdagan ang iyong swerte, sumali ka na sa ating pag giveaways Ito ay irarapol natin sa December 22. Paano sumali? Panoorin lamang ang ating video na ilalagay ko dyan ng link sa ating comment section para malaman mo kung ano-ano ang mga mechanics. Magandang araw mga kaswerte!